Hello, hello everyone. Welcome back. So, today is Sunday, last day of the weekend. Ito, natapos natin na symbol guys yung signal tracer natin. Halos isang araw natin itong pinagkabalahan. Okay. Explain ko sa inyo paano to, no? Yan, power on. Hindi lang masyado maliwanag yung power indicator natin. Okay, so ito na, nalagyan na natin ng mga clip, no? For transistor. So this is Q1, transistor 1, transistor 2. Wait. Yeah. Okay, ito yung BNC connector natin na other end niya is alligator clip, BNC dito. Papunta yan dito sa test probe ng oscilloscope natin. Oh. Yan, papunta dyan sa oscilloscope natin. So, ito yung output. These are the inputs. So, we have our base collector emitter. This is for transistor 1. At the bottom here is transistor 2, Q2. So, yellow is base, green is collector, blue is emitter. Now, ito, of course, ito power switch. Ito, Q1, Q2, meaning, yung sinabi ko sa previous video ko na ang design nitong signal tracer circuit is good for one transistor at a time, no, yung pag-test. Now, para hindi tayo magtanggal-tanggal ng isang transistor, halimbawa dalawang transistor yung iko-compare natin. So, kaya dinlagyan ko ng another connections for another transistor Q2. Kaya dito may switch tayo na Q1, Q2. So, Q1, yan, may light indicator siya. Then, Q2. Okay. Then, ito naman. Ito yung jumper 1, jumper 2. So, ito sa board, no? Yung manual na pinakita ko din sa previous video ko na manual na jumper. Jumper 1, jumper 2. Ano function yan? And dito yung note natin para hindi natin makalimutan yan. Jumper 1, open if transistor is in PN, close if transistor is PNP. Ito yung jumper 1. Yan, nakailaw, ibig sabihin naka-on yan. Naka-off, naka-on, off. Ibig sabihin close, open. This open, meaning sabihin pag naka-close, dapat mag-ilaw siya para alam natin naka-close. Pag open, wala siyang light, no? Eh, mga additional ko lang yan ng mga light indicators. Ito Q1, Q2 power light indicator para at least alam natin hindi tayo malito sa halimbawa naka-on ba or naka-off, naka-open ba siya or naka-close ang jumper. So yan, naka-close siya, no? Ito naka-open. Yan naka-close, yan naka-open. So ito yung note natin for jumper 1. Jumper 1, open if in PN, close if PNP. Jumper 2, open if small transistor or mga small power transistor, and close if big or power transistor. Itong jumper 2. So yan, naka-close yan. Yan, naka-open. Alright.
So dati manual 'yan, no, na itanggal-tanggal natin yung jumper connector niya. So 'yan, nilagyan natin ng toggle switch. So ito yung mga sinasabi kong enhancement na ginawa natin, itong Q1 Q2, no? Etong another connection for another transistor, ito dapat ito lang, isa lang, no? Then also ito yung power supply section natin. Nagawa rin tayo ng another supply, which is a 5 volts output supply para yan dito sa loob, para magkaroon tayo ng dalawang output na ganito, Q1, Q2, is dapat magsiswitch yung sa loob nito, guys, ito. Ito yung tatlong relays, no? This is a single pole double through switch. Sorry kung nagkamali ako natandaan nyo sa previous video, sabi ko single pole single through. Actually single pole double through switch, no? Or relay rather. So ang normally close nito is nasa Q1. Ibig sabihin pag naka-switch to, yan, naka normally close yung switch, ay yung relay rather. Pag naka Q2 siya, nasa off. Normally close din, mag-open siya, no? Okay? Kasi close open lang naman itong relay, di ba? Single pole double through. So pag open ang relay, Q1, pag close Q2. Kaya ito, may hiwalay na supply 5 volts. 5 volts lang kasi yung relay natin. Kaya ito yung... Kasi ito, additional circuit natin to, no? Ito yung sabi kong enhancement natin. Ito yung diagram, actually. Ito yung gawa natin ng diagram. Yan, meron tayong transformer. Ito, transformer. Yan, transformer. Naka-plug sa 220 o 110 volts. Then, transformer. Then, ito yung filter rectifier natin. Ito dito, sa split output. Ito yung kasama sa kit, no? Ito. Ito yung supply mismo ng circuit. Ng signal tracer circuit. Then, itong pangalawa dito maliit na rectifier filter, ito yon. Yung additional natin, no? It's a bridge rectifier, then filter. It's a 5 volts. Dito yan, galing din sa transformer ito. Kasi multiple output itong transformer natin na ginamit. So, this is 5 volts and this is split. 15 volts. 0.15. 15.015, no? So yan, ito yung inputs niya, no? 12, 15 volts AC, 0, 15 volts AC, then rectifier ito. Ito. Black diagram na lang, ha? Black diagram na lang yung drawing natin. Alam niyo naman siguro yan, no? Ito may bridge rectifier din sa dito, may filter, yan. Then output niya is minus 15 ground plus 15 volts. Ito yung supply, ito na yung circuit natin, ito na yung signal tracer circuit natin. Then kasi itong signal tracer natin, walang diagram to pag pag bili natin, walang diagram talaga siya. So talaga sundan mo na lang yung mga level niya dito, like para saan yung mga terminals dito, no? So ito yung ginawa natin siya ng parang guide, black diagram. So ito yung output niya, ito yung dalawang BNC, ito BNC connector. Okay?
Ito, papunta yan sa oscilloscope natin, XY. Ito, dito. Sa oscilloscope natin, XY. Is XY. Ito rin yung X, XY. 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 Then, ito na, ito yung dalawang jumper. Ito, ito yung dalawang jumper. Ito. Jumper 1, jumper 2. Open, close lang. Open, close. Yan. Yan yung toggle switch natin na switch 1, switch 2. Or jumper 1, jumper 2. Then, ito yung diagram natin sa relay. Ito. Ayan. Ito yung tatlong relays. Na? Ayan. So, yung diode, ang purpose nyan is to protect the coil of the relay. Every time na ma-de-energize yung relay, nagbe-build up kasi yan ng high current, no, yung coil, in reverse polarity based on the supply polarity in reverse. Kaya ang diode natin, reverse yan. No? So, yung diode, pag nag-build up siya, pag na-de-energize yung relay, magbe-build up siya ng high current in reverse direction. So, magsushort itong diode, no? In every coil na nilagay natin sa kada relay natin, may mga, yan, no? yan, yung maliit na diode dito. Baliktad kasi ito, eh, no? Ayan yung dalawa, yan. Ito kasi, bumaliktad yung pagka-welder natin, welding na, pagka-solder natin, kaya yun na lang. Sinunda na lang natin, mahirap na tanggalin yan yung diode niya. Ito yung coil dito kasi. Ito sa kabila, ito yung coil. Ito rin yung coil dito sa kabila. Kaya yan yung diode na dalawa. Yan. Yung maliliit na yan, kita nyo yan. Yan. So, yan yun siya dito sa diagram natin. Again, ang purpose niyan is to protect the coil. Or else, pag wala yan, posibleng masunog yung coil natin every time na mag-de-energize yung coil, no? Ibig sabihin, pag naka-off ito sa Q1, Q2, yan. Pag walang supply, kasi pag tinanggalan natin ng supply, pag nasa Q1 tayo, ibig sabihin, na de-energize or nag-disengage yung relay natin. Walang supply yan. So, back siya sa normally closed position. So, ito yung open. Yan. Yung kita nyo, nag-click yan siya, no? Hindi na masyado marinig, no? So, yan. Ito. Ito yun na yung contacts, no? Normally close, open, normally close, open, normally close, open. So, kasi ito yung sa XY, sa base emitter collector, dito sa Q1, Q2. Meaning, ito, ang normally close contact is Q1 yan, no? Lahat ng normally close, Q1, base, collector, emitter. Q2 is normally open. Normally close yung Q1, normally open yung Q2. Ibig sabihin, again, pag nasupplyan yung relay, pupunta siya dito sa normally open, no? So, ibig sabihin, ang gagana is yung Q2. Ito. Itong Q2, no? Itong sa baba. Okay, Q2. Pag naka-on yung relay. So, yan yung itong relay natin. So, then common, ang three commons, galing yan dito sa ito yung original na connection ng base emitter collector dito. So, winiring natin papunta dito sa common ng relays. No, sa common ng release ito yung common, yan. Common yan. Yan. Ito yung nagmo-move, no? Pag nag-on and off yung relay. Ito yung contact, you know? Yung moving part niya.
Ito. So, lahat yan naka-connect yung common, lahat naka-connect dito. Ibig sabihin, magta-transfer siya between this Q1 and Q2 ka ano natin, inputs dito. Okay? So, yan yung ito yun siya. Medyo masyadong magulo ang wirings, no? Hindi maganda pagka-arrange ng wiring. Sige lang. Pag nasarado yan, hindi naman makikita. Okay, something like that. Hindi naman makikita sa loob yan. Hindi naman natin to ibibenta. Hindi naman to pang commercial. Kita mo, may tali-tali pa dito. Tali yan ang board natin sa power supply dito. Baka matanggal. Wala kasi pa. Wala kasing pwedeng lagyan ng screw dito, no? Ayun lang. So, yun lang muna. Medyo mahaba na yung video natin. Next video natin is itatry na natin to lagyan ng ito pala, kailangan natin to pag nag-start na tayo dahil accordingly sa theory ng nitong kit na to ng circuit tracer na to, pag halimbawa, itong mga jumper na to, jumper 1, jumper 2, pag NP, no? Pag NPN, dapat naka-open siya like that. Pag PNP, naka-close. Okay? So, ito, kailangan... At saka ma-identify mo rin yung base emitter collector. Yan, base emitter collector. Base collector emitter rather. Dito sa itong instrument natin para ma-identify natin mas madali instead of using multi-tester to find the base emitter collector. Ito. Itong pinakamadali, itusok mo lang dito yung transistor yan. Yan, may transistor yan. Nakatusok, no? So, yan. Itong transistor na to is, ang number niya is 7A733 PNP. No, nakita niyo yung arrow, PNP. So, terminal 1 is emitter. Terminal 2 is collector. Terminal 3 is base. So, dapat masunod yan dito pag kabit dito sa base emitter base collector emitter ng clip natin or else magkabaliktad-baliktad pwedeng masira yung transistor. Masunog, no? Dahil hindi nga siya nakakonect ng tama. Kasi, alam mo, high voltage ito, medyo, hindi naman high voltage, but mataas na voltage yan in terms of bias sa mga maliliit na transistor like this one. Because 15 volts ang maximum voltage nito, then pwede pa magkaroon siya ng 30 volts, no? 15, positive 15, at saka minus 15 is 30 volts yan. Not based on the ground, no? Pag tinis mo yung like ito, masilip pa natin itong supply dito yan. O di kaya dito. Ito. Yung ito. Itong red, black, and blue. So, this is kita nyo. Ito. Pwede makasunog ng transistor yan in case na nagkamali tayo. Like, pag tinis mo itong plus 15 at saka minus 15, nakita nyo, that's 30.8 volts. Okay? O yan, 30.8 volts yan. Or more or less 30. Then dito yung 15.
Ito yung 15. Ayan, 15. 15.2. That's plus 15. That's plus 15.2. Ito naman yung minus itong blue at saka ground. So positive na naman yung ground, yung black in terms of. And then ito naman yung negative 15. Ayan, nakita nyo. Positive pa rin kasi sinunod natin na yung ground is positive with respect to negative output. So, pero pag binaliktad natin, halimbawa yung ground nilagay natin sa black probe, ibig sabihin yung ground, yung negative, negative pa rin na probe ang nilagay natin. So talaga magne-negative output. Ayan. Hirap. Ayan. Ilan yung minus. Minus 15.2.1. Or more or less 15 yan. No? Minus 15. So, yan. So, pag nagkamali tayo ng connect ng transistor dito, lalo na itong mga maliliit, pwedeng masunog ka agad yan. So, kaya may guide tayo na ganyan, no? Na jumper 1 open pag NPN. Also, pag nagkamali ka rin dito sa jump, sa pag-sit ng jumper mo, pwede rin masunog kasi instead of PNP, halimbawa NPN, hindi mo chinek dito. Like ito, PNP, nakita nyo yung arrow niya. Yan, that's PNP. Yung pasok na pasok ang arrow niya. So, meaning, so dapat itong switch natin pag PNP, tama yan, naka-close. Nakita nyo, close PNP, jumper 1. Okay? Then, since a small transistor lang yan, jumper 2 is open. Ano, no? Oh, yeah, open. So, yan, naka-open, hindi siya naka-on. No? So, yun yung ano natin. So, next video na lang natin ititesting sa oscilloscope natin. No? Another video na lang. Okay? Hindi pa sigurado kung talagang walang palpak itong symbol natin. Well, we'll see next sa next video natin, guys. Alright, yun lang muna, guys. Bye!